بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه العزيز قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات الى النور باذنه ويهديهم الى صراط مستقيم صدق الله العظيم Was wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala al-qailu fi muh... al-qail Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa a'allama Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Mga kapatid sa Islam, ako po ang inyong likod, ang inyong kapatid sa Islam Bukhari, Yahya, Kamama Insya Allah ta'ala, itong programang ito ay... Uh, tatawagin natin na tafsirul quran al-Karim o pagbibigay ng ibig sabihin ng Quran. Kaya mga kapatid, bago po natin simulan, kung ano man ang gusto natin uh, pag-usapan na ayat o sura sa Quran, ay uh, ibibigay muna natin ang definition ng tinatawag na tafsir. Dahil ang tafsir na ito mga kapatid, ay kinakailangan itong pag-aralan sapagkat ito ay ito, isa ito sa mga usulod din. Isa ito sa mga kailangan natin maintindihan kung ano talaga ang ibig sabihin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga salita tulad ng ginawa ng ating mahal na propeta sallallahu alayhi wa sa kanyang panahon na kanyang pinapaniwalag sa mga sahaba ang ibig sabihin ng Quran hanggat siya ay sumakamilang buhay at pumalit sa kanya yung kanyang mga sahaba na sila naman ang nagpatuloy ng pagpapaliwanag ng ibig sabihin ng Quran. Kaya, uh, hanggat dumating sa atin ng Quran na nandiyan na yung mga kutubo tafsir, yung mga aklat na tinatawag natin kutubo tafsir, ang mga aklat na pang-tafsir, ibig sabihin yung nagpaliwanag ng ibig sabihin ng Quran. Dahil itong tafsir na ito, mga kapatid, ay sinasabi nating napakimportanting karunungan ito sapagkat kapag maintindihan mo bilang isang Muslim, ang ibig sabihin ng salita ng Allah subhanahu wa ta'ala ay unang-una madadagdagan ang inyong uh, kaalaman tungkol sa Islam at pangalawa ay madadagdagan ang inyong pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil nalalaman natin ang ibig sabihin na binigay ng Allah Subhanahu wa ta'ala sa atin ng Quran ang guideline ng ating mga guideline sa ating mga Muslim. Mga kapatid sa Islam, marami sa ating mga scholar, ang ating mga ulama na nagbigay ng uh, definition ng tafsir. Pero ang uh, ibibigay ko lang sa inyo yung pinakamaikli ang pagbigay ng definition ng tafsir. Si Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alayhi sa kanyang pagsabi, ang tafsir daw ay bayan maani al-Quran al-Karim. Napakaikli ang kanyang pagbigay ng definition ng tafsir. Ang ibig bang sabihin nun ay uh, pagpapaliwanag sa kahulugan ng al-Quran al-Karim. Bakit kailangan natin maintindihan ang paliwanag o ibig sabihin ng Quran al-Karim? Dahil ang Quran mga kapatid ay salita ng Allah subhanahu wa ta'ala na napakalalim o napakalawak ang ibig sabihin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga salita. Mga kapatid sa Islam, uh, itong ilmu tafsir ay isa rin ito sa pinaka uh, delikadong uh, pinapasukan ng isang tao sapagkat ang ta pagtatafsir ng Quran ay hindi ito biro. Kundi kapag ang taong magbigay ng tafsir ng Quran ng mali o hindi yung yun ang, ang ibig sabihin ng Allah Subhanahu wa ta'ala sa kanyang salita ay napakalaking uh, kasalanan po 'yan sa Allah Subhanahu wa ta'ala. Mga kapatid sa Islam, sisimulan ko po ang uh, episode na ito o programang ito sa pagbibigay ng tafsir ng Suratul Fatiha. At insya Allah, subhanahu wa ta'ala, ay kung mayroon tayong susunod mga episodes ay uh, isisimula natin sa tafsir ng Juzo Amma. Yung uh, mga sura na ma-iiksi. Ma uh, insya Allah, isimula natin sa suratul Fatiha, tapos yung uh, suratul, suratul Nas, suratul Falak, uh, hanggat sa at-abot ng ating makakaya, insya Allah, subhanahu wa ta'ala. Pero sa episode na ito ay, ating ibigay ang tafsir ng suratul fatiha lamang. Bago ko po sisimulan ang tafsir na ito, ay babasahin ko muna sa inyo ang suratul fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabb العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سابنا الله سبحانه وتعالى dito ay الرحمن Kung titingnan natin yung Uh, Bismillahirrahmanirrahim ay ito yung pangunang aya sa suratul Fatiha. Pero sa ibang mushaf, tulad ng uh, mushaf al-Madani, uh, biqiraat al-imam, nafi' al-Madani, halimbawa, ay yung uh, Bismillahirrahmanirrahim ay hindi kasali sa suratul Fatiha. Meron mga pagpapaliwanag ng ating mga ulama tungkol dyan, pero hindi ito ang uh, oras para ibigay natin yung pagpaliwanag na yun. Uh, makikita natin dito sa Mushaf al-Kufi na ating uh, binabasa na biriwaya Hafs an asim na uh, isa siya sa mga ahad, uh, imma al-Kufiyin yung mga tagabasa o imam sa pagbabasa ng Quran min ahli al-Kufa, min ahli al-Iraq mga taga-Iraq na mga uh, tagabasa ng Quran ay makikita natin ang Bismillahirrahmanirrahim ay isa sa surah ato ka-isa sa ayat ng Suratul Fatiha. Uh, itong pagkakaibayan na ito ay sin sinadya ito ng mga sahaba isulat sa panahon ng ating uh, mahal na sahabi si uh, Uthman ibn Affan sa pagpapadala ng mga Quran sa mga lugar ng mga kamusliman dahil uh, sa maikling pagpapaliwanag ito ay uh, nabanggit ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ibang hadith ng bismillahirrahmanirrahim ay kasali sa suratul Fatiha. Sa ibang hadith naman ay sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ay magsisimula sa Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang ibig sabihin po ng Bismillahirrahmanirrahim ay sa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang pinakamahabagin at pinakamaawain. Uh, sa pagsabi ng Bismillah, ang ibig pong sabihin niyan ay magsisimula ako sa aking pagbabasa. Halimbawa kung ikaw ay nagbabasa ng Quran, na ang ibig sabihin ng Bismillah ay ako ay nagsisimula sa ngalan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa aking pagbabasa. Kung ikaw naman ay kumakain, ang ibig sabihin ay ako ay magsisimula sa aking pagkain sa ngalan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ay, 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 ang ibig din sabihin nito sa ibang pagpapaliwanag ng mga ah, ahlun nahu, yung mga magaling sa luka Arabiya, ay isti'ana. ako ay nagpapatulong sa Allah Subhanahu wa taala sa uh, na, bi, bi, uh, nagpapatulong sa Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman uh, Ar Ar-Rahim Ar-Rahman ito isa ito sa mga uh, pangalan ng mahal na Allah Subhanahu wa taala at ang kanyang uh, uh, katangian Ar-Rahman Ar-Rahim ang ibig sabihin po ng Ar-Rahman ay mahabagin o uh, pinaka maawain. Ang Ar-Rahim ay pinaka mahabagin. Ang pagkakaiba ng dalawang pangalan na ito ay ang Ar-Rahman ar ay tinatawag na Masdar Rahma. Sa kanyang nanggagaling ang lahat ng awa, sa kanyang nanggagaling ang lahat ng mga blessing mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uh, ang Ar-Rahman, ang kanyang awa na uh, kasali dito ang lahat ng kanyang mga nilikha. Uh, ang helman o mga mga jinni mga tao o, o anuman mga uri ng nilikha ng Allah Subhanahu wa ta'ala mga hayop o anuman diyan na mga uh, nilikha ng Allah Subhanahu wa ta'ala uh, Ar-Rahman siya ang nagbibigay awa sa lahat ng iyon Ar-Rahim itong awa na naman ito ay para lang ito sa kanyang mga tagasunod ang kanyang mga alipin na mga mu'minin. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana bil mu'minina rahima. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay napakahabag niya sa kanyang mga aliping mga mu'minin. Taib, ang pangalawang ayat po, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ang ibig pong sabihin sa ma maikling pagpapaliwanag, ang uh, pagpupuri ay nauukol kay Allah subhanahu wa ta'ala ang Panginoon ng Sanlibutan. Uh, ang tinatawag na alhamd o pagpupuri sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, itong word na ito, itong kaliman na ito ay hindi ito pwedeng sabihin o gagamitin sa ibang bagay o ibang ibang uh, uh, pagpuri. o Halimbawa, pagpuriin mo yung ibang tao, hindi mo pwedeng sabihin na laka uh, Pero ang alhamd ay para lamang sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lillah, para lang sa kay Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng pagpupuri. Ang pagpupuri o alhamd ay maraming ibig sabihin. Nandito na yung uh, pagpapasalamat, pagpupuri, lahat ng mga magandang bagay na uh, para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbil alamin. Ang ibig sabihin ng Rabbil alamin, siya yung uh, tagapangasiwa o siya yung uh, uh, tagapangasiwa at siya yung uh, tangapangalaga ng al-alamin. Ang ibig sabihin ng alamin ay lahat ng mga bagay. Lahat ng uh, maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ibig sabihin po mga kapatid sa Islam, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang Rabbil Alamin. Siya po ang tagapangasiwa sa atin. Siya ang tagaalaga sa lahat-lahat ng bagay. Mal malaika, mga anghel, mga jinni, mga tao, yung sa yung lahat ng mga bagay, yung langit, yung lupa, yung mga bituin, yung mga araw, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang uh, tagapangasiwa ng lahat ng ito. Ito ang tinatawag na Rab, Rabbul Alamin. Ang ibig sabihin pa rin, o ang ibig sabihin pa ng Rabb ay yung Panginoon. Panginoon na tagapangalaga o tagapangasiwa sa lahat ng bagay. Ang pangatlong ayat sa suratul fatiha sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahmanir Rahim. Ar-Rahmanir Rahim. Ang ibig sabihin mga kapatid sa Islam ay, Ar-Rahman, tulad ng sinabi natin kanina, ay mahabagin o maawain sa kanyang lahat ng alipin, lahat ng uh, kanyang nilikha. Ar-Rahim ay mahabagin sa kanyang mga tagasunod, ang mga alipin niyang mga muuminin. Ar-Rahmanir Rahim. Uh, ang, pang po na ayat sa suratul Fatiha ay maliki yawmiddin ang ibig sabihin ng malik ay siya po ang may lakas ha? siya lamang ang hari o siya lamang ang may uh, uh, siya lamang ang merong lakas sa araw ng paghukom, araw ng yawmiddin itong kalimana ito ay binasa rin ng mga iba sa mga o binasa rin ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago yung aimatul qurra ay binasa ng propeta ng Malik Yawmiddin. Ang ibig sabihin ng Malik siya yung hari sa araw ng pagbibigay ng uh, gantimpala. Kasi Yawmuddin uh, sa mga nag-aaral ng Arabic ang pagkakaintindi natin ng ad-din yung uh, religion. Ang, ang ang kalima ad-din dito ay hindi po ang ibig sabihin niya ay relihiyon. Bagkus ang ibig sabihin dito ay araw ng pagbibigay ng uh, gantimpala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga alipin sa ang ibig sabihin dito yung mga tao at saka yung mga uh, yung mga jinni. Ah. Uh, yung yawmiddin. Ang panglimang ayat po dito mga kapatid sa Islam, sabi ng Allah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Hmm. Uh, ikaw lamang ang aming sinasamba. Itong kagandahan ng Islam. Wala tayong ibang sinasamba maliban sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lahat ng uri ng pagsasamba ay inuukol natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyyaka sa iyo lamang kami sumasamba. Wa na nasta'in at sa iyo lamang kami humihingi ng tulong. Mga kapatid Islam, uh, paghingi ng tulong sa, sa kapwa mo, tao ay pwede. Pero yung tinatawag na uh, isti'anatu, tafuid tafwid wa tawkil, yung pag uh, uh, mo na ang uh, uh, pagbibigay bahala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng bagay, yun ang tinatawag dito. Yung hindi pwedeng uh, hingi mo ng tulong sa kapwa mo o sa isang bagay ay hindi pwedeng uh, sa, sa, gagawin mo yun sa ibang bagay. Tulad ng pagdua. Hindi ka pwedeng magdua. Hindi ka pwedeng magdua sa uh, sa, sa sa alipin ng Allah. Kahit ito ay propeta o ito ay ang anghel. Ang pagdudua ay sa Allah lamang. Kapag hihingi ka ng uh, tulong sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. pag hihingi ka ng uh, biyaya mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. mag Maghingi ka ng uh, patnubay mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa, sa Kanya ka lang humihingi ng tulong sa lahat ng bagay na yon Pero, Uh, yung uh, pagtutulungan ng ating sa, sa pagitan ng ating mga alipin ng Allah sa mga tao ay pwede naman 'yan. Halimbawa, uh, magpatulong ka sa iyong kaibigan o iyong kapatid sa isang bagay, ay pwede 'yun kasi sabi ng Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal ang pang, pang anim po na ayat sa Suratul Fatiha, sabi ng Allah, "Ihdina as al mustaqim." Ang ibig sabihin po ay patnubayan mo po kami ng as-siratal mustaqim. Patnubayan mo kami ng as-siratal mustaqim na aming matahak ang matuwid na landas. Ang matuwid na landas mga kapatid sa Islam ay walang iba kundi ang Islam, kundi ang Quran, as-sunnah. Yan po ang matuwid na landas. At sabi dito, Sirat al-lazina an'amta alayhim, ghayri al-maghdubi alayhim walad-dalin. Ito na po yung pinakahuling ayat sa surat al-Fatiha. Daan o landas ng mga binayayaan mo na mga propeta. Ang ito yung mga tinataw, an'amta alayhim, yung mga binayayaan mo mga tao, ay unang-una yung mga propeta at saka yung mga siddiqin. Ang ibig sabihin mga siddiqin ay yung mat matatapat sa mga propeta. Yung matatapat ang mga tao yung talagang sumusunod sa utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Was uh, na, ng nabiyin o siddiqin shuhada'i was salihin. Ang uh, ibig sabihin ng shuhada, yung mga martir, yung mga taong namatay sila sa uh, pakikibaka sa Islam, yung totoong nagjihad katulad ng ating mga sahaba radhiyallahu ta'ala anhum na kanilang uh, binuwis ang kanilang buhay para lang mapatayo ang Islam dito sa mundo. Uh, wassalihin, salihin at saka yung mga taong mabubuti ang kanilang mga gawain. Pa, yun, po ang mga tinatawag na an'amta alayhim. Binanggit po yan sa ibang sura, sa suratul uh, nisa uh, sabi ng Allah subhanahu ta'ala, minan nabiyina, ulaika alladhina an'amallahu alayhim, minan nabiyina, wasiddiqina, wasuhadai, wassalihin. Itong ayat na ito ay Makikita natin ng tafsir niya sa ibang ayat. Dahil ang Quran ay yufasiru ba'duhu ba'ban. Ang Quran po ay, binib ang minsan, yung Quran ay binibigyan niya ng paliwanag ang ibang ayat. Dito, hindi natin, hindi sinabi ng Allah kung sino yung mga an'amta alayhim, yung mga taong binayaan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ang ibig palang sabihin, yung apat na uri ng tao, minan nabiyin, wasiddiqin, wasuhadai, was Sirat al-ladhina an'amta alayhim, landas ng mga taong biniyaan ng Allah subhanahu wa ta'ala ghayril maghdubi alayhim kaliwas o hindi yung uh, daan ng mga tao na al maghdubi alayhim yung mga taong sinumpa ng Allah subhanahu wa ta'ala uh, kila suklama ng Allah subhanahu wa ta'ala Wal dalin at hindi rin yung daan ng mga taong naligaw sa matuwid na landas ang una pang ibig sabihin ng al maghdubi alayhim sa sabi ng pagkasabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung mga taong mga Hudyo. Bakit po tinawag na al-Maghdubi alayhim sila? Dahil alam nila ang katotohanan. Alam nila na ang ating mahal na propeta ay totoong propeta. Alam nila na ang Islam ay ito yung relihiyon uh, relisyon na tinatanggap sa Allah Subhanahu wa Ta'ala pero hindi pa rin nila sinunod. Kaya nakuha nila ang uh, sumpa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walayadu billah. At saka yung tinatawag na waladhalin ay yung mga taong naligaw sa landas. Ito naman yung mga ating mga kababayan o mga kristyano. Kadahil ang mga kristyano po, ay sa totoo lang, yung ating mahal na propeta na si Jesus Christ, si Isa alayhis salam, ay isang tunay na propeta. Kaya lang, yung kanyang mga taga-sunod, ay naligaw sila bago siya na ngayon ang kanilang sinasamba. Kaya sina, uh, binansagang silang, Uh, dalin. Ibig sabihin, na, naligaw sila sa totoong landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. At hindi lang ang magdubi alayhim yung mga hudyo at saka yung ad yung mga Christian, bagos lahat ng mga taong ganun ang gawin nila, alam nila ang katotohanan pero hindi pa rin nila sinusunod, ay kasali sila sa magdubi alayhim na ating dinidua sa Allah subhanahu wa ta'ala, hindi tayo mapabilang sa kanila. Uh, ang tanong dito mga kapatid, bakit ang Allah Subhanahu wa Taala ay uh, sinabi na itong mga salita na ito na kung titingnan natin salita ng Allah pero parang tayo ang nagdudua, tayo ang humihingi sa Allah. Ang ibig sabihin po mga kapatid, ang pagpapaliwanag dito ay uh, tinuruan tayo ng Allah Subhanahu wa Taala, tinuruan ng Allah Subhanahu wa Taala ang kanyang propeta kung paano humingi sa Allah Subhanahu wa Taala. At tinuruan tayo ng propeta sa sura na ito kung paano tayo maghingi sa Allah subhanahu wa ta'ala. At itong suratul fatiha, mga kapatid sa Islam, ay walang katulad na sura sa Quran. Sabi ng uh, propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang uh, sahabi, sabi niya, Ala u'allimuka bi'a'zami suratin fil Quran. Uh, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim At, Ang ibig sabihin ang uh, Suratul Fatiha mga sa Islam ay ito yung pinaka uh, uh, malaking sura sa Quran o pinaka dakilang sura sa Quran ang Suratul Fatiha. Uh, sabi ng uh, Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay a'zamu suratin uh, suratin fil Quran ay Alhamdulillahi Rabbil alamin hiya sab'ul al mathani wal Azim alladhi utituhu. Yan daw ang pinakadakilang sura sa Qur'an ay suratul Fatiha. Dahil ito yung sab'ul mathani. Ibig sabihin ng sab'ul mathani, yung uh, pito lamang ang kanyang ayat na laging binabasa ng daong muslim. Sa kanyang pagsasala, lagi mong binabasa ang suratul Fatiha. Wal al Azim at ito rin yung uh, pinakadakilang Qur'an na ibinigay sa Allah sa binigay ng Allah sa ating mahal na propeta Sinabi ng Allah Subhanahu wa Taala uh, sa Quran, "Wala laqad atayna ka sab'an min al wal al Itong Suratul Fatiha mga kapatid Islam, Islam napakaraming mga uh, fadail o napakaraming mga uh, uh, mga katangian ng Suratul Fatiha na kailangan natin maintindihan pero sa ikli ng ating oras sa bawat episode kasi dito ay meron lang tayong 20 minutes ay uh, hindi natin mababanggit lahat. Pero ang isa sa mga katangian ng Suratul Fatih ay ikhwa, mga kapatid Islam, ay hindi katanggap-tanggap ang pagsasala ng isang Muslim kapag hindi niya ito mababasa. Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yaqra bi Fatihatil la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab." Hindi katanggap-tanggap ang salah ng isang tao kapag hindi niya binasa ang Suratul Fatiha. At saka mga kapatid Islam, iba sa mga kadangian ng Suratul Fatiha ay sabi ng propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, wa alladhi nafsi bi yadihi ma unzila fi fil injili wala la zaburi wa la fil furqani mithlaha wa na katulad ng Fatiha itong sura na ito na uh, Binaba sa taurah don sa, sa aklat ng mga uh, hudyo aklat ng ating mahal na propetang Musa alayhi salam ang uh, sinunod ng mga hudyo pero ang totoo, hindi nila sinunod yung tunay na katuruan ni Musa alayhi salam wala fil injil kahit sa sa biblia hindi mo makita ang surat al-fatih wala fil zabor kahit sa zabor yung yung aklat na binabasa sa ating mahal na propeta na si Dawud alayhi salam wala fil furqan at kahit sa uh, aklat na furqan. Ang ibig sabihin ng suratul fatiha ay dito lamang po makikita sa aklat na binaba sa ating napakadakila at napakamahal na propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uh, itong suratul fatiha mga kapatid sa Islam, pwede rin natin itong gamitin uh, panglunas sa ating mga karamdaman. Kung meron kang mga nararamdaman sa iyong katawan, Abasahin mo lamang siya ng uh, pitong beses o kahit isang beses lang kung hindi kayang pito o kahit tatlong beses lang at babasahin mo sa yung palad ganito at ihipin mo yung yung palad o idura mo sa yung palad pero yung pagdudura na walang walang lumalabas na ano uh, laway uh, babasahin mo lang sa yung dalawang kamay at pagbasa mo nito ay ilalagay mo kung saan mayroon kang nararamdaman na sakit kahit anong Sakit 'yan, sakit ng ulo, sakit ng 'yan ay unang-unang gagamitin mo 'yung Suratul Fatiha dahil ito ay nangyari sa panahon ng propeta Muhammad s.a.w. ginamit ng mga sahaba ito na panggamot sa isang tao na tinuklaw ng ahas. Kaya uh, insya insha Allah subhanahu taala ay uh, uh, dapat natin uh, pag-aralan ang uh, Suratul Fatiha dahil ito ang uh, sura na nalipon niya ang lahat, lahat ng napapalaman sa Quran. Uh, and, kung titingnan natin, yung Suratul Fatiha, sa ikli ng Suratul Fatiha, kung titingnan natin ay uh, yung Quran, mula sa Suratul Baqarah hanggang Suratul Nas, ay ang papalaman dito ang minsahin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na uh, na uh, ang unang-una -una, yung tauhidullah azza wa jal yung uh pagpapa uh, isa sa Allah Subhanahu wa Taala sa pagsamba at lahat ng bagay ay nandito na sa Surah Al-Fatiha at sa yung kung anong mangyari sa kabilang buhay at saka yung sino yung mga taong uh, biniyaan ng Allah Subhanahu wa Taala, sino yung mga taong ayo ng Allah Subhanahu wa Taala. Kaya yan din yung lahat ng napapalaman sa Quran pero ang uh, ang uh, nasa Fatiha lang ay uh, short li lang ang Uh, nasa suratul fatiha yan po mga kapatid islam ang maikling pagpapaliwanag ko po sa suratul fatiha kung meron man po mga hindi uh, masyado na ipaliwanag sa oras na ito ay uh, pwedeng sa mga ibang oras insya Allah sa mga ibang panahon ay uh, ipapaliwanag natin kung may palabas na ito sa facebook ay pwede nyo i-comment kung meron kayong mga katanungan tungkol dito ay insya Allah SWT ay bibigyan natin ng kahit maikling uh, kasagutan ang inyong mga katanungan about dito sa Suratul Fatiha. Hanggang dito na lamang po, ako ay nagpapasalamat sa ating si mga brother na nagbigay sa akin ng uh, uh, programa, ng ganitong programa na pagbibigay uh, tafsir sa mga maikling sura sa Juzo Amma. Uh, hanggang dito na lamang po, syukran. Wa rahmatullahi warahmatullahi barakatuhu.